amiga. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Goa. Ito yung ancestral house. Ay. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. Kasama ko ngayon sina Imig, say hi! Say hi guys. Hi guys. What the gua? What the gua? Yes, we're going, papunta doon ng farm. I'm going to farm. Ito yung farm. Medyo may mga basura. May katabi kaming restaurant. Tapos ito yung mga tinanim namin mga puno na libangbang at pili. Tapos may mga tinanim kami dito kamuting kahoy. Ito yung tinanim kong bugambilya. Buhay pa naman. Ay, may parang eggplant to. Pako. Yan, pili. Ito, anong puno to? Hindi ko alam kung anong puno. Ito, santol. Tapos maraming saging dyan sa bandang yan. Ito yung malunggay. Uy, patay na ata ito. Buhay pa naman. Pili ata yan. Ito, ano to? Plants. Kuha tayong pako. Ito. Ito, pili. Ito ang mga collagium. Mamaya kukunin natin yan. Kasi eventually ito lilinisin siya at lagyan ng mga crops, siguro mga kamuting kahoy. Ito pili din ata to.
pili. Ang daming pili. Ito, malaking pili. Ang dami pala ditong piling ano. Pangtanim na. Ito pa. Mga nahulog na bunga. Hindi ko lang sure kung may mga bunga ngayon. Tapos kasama natin dito yung sila Manny Jelly, si Junior at si Jeffrey. Sila yung mga tumutulong sa atin sa farm. Ito yung kawayan. Diyan kami kumukuha ng pangtanim. Ay pang mga pambakod. Pako pa oh. Ito talaga ko dito yung patatas. Kalamansi. Taba ka na ko. Taba nito binanong dito. Yung garden soil pa talaga. Hello guys, ito pala si Jeffrey, tapos si Kuya Munding. Sila yung mga tumutulong sa atin dito sa farm. Tapos sa baba nito, nandito yung sapa. Medyo masukal pa. At yung mga tanim natin kamuting kahoy. Si Junior, isa pa sa kasama natin. Tumutulong dito sa farm. Ayan yung sapa. Sapa. Ito si Junior, nag-aral pa talaga to ng farming ano Nyor? Nag-aral pa talaga siyang farming. Though noon pa marunong ka na talaga noon pa no, farming. Marunong talaga siya noon mag-farming. Tapos nag-aral pa siya para ma-enhance o madagdagan yung kaalaman sa pagtatanim. Tamang-tama. Nagplano kami ni Daddy mag-farm. Yun. Nag-usap kami na tulong-tulong kami dito farming. Kasi yung lupa ilang taon nakatenga lang. Sayang naman. So ito, ayan, tataniman namin, pakinabangan namin. Kung ano man yung ma-harvest namin dito, may ano din sila, syempre, porsyento. Sana maging triumph po yung success yung mga crop. Ganda ng sapo. Dito medyo bangin. Bangin yan dyan guys.
dito, plano namin maglagay ng kubo sa gitna. Yan, baka dyan or basta somewhere or dito ata. Paano pag harvest ka to kuya? Goma, itong ginigibong goma. Ito kambing oh, bata pa. Lo, kambing. Kumakain ng damo. Itong pulang dahon, itong rubber plant nga ni. Mahal to sa nahal sa sentro. Paano pag harvest ka to si ano? Ako talaga itong mga ubos. Ubos. Oo. Paano siya pig-convert ko sa pag paano? Ano hon? Halimbawa, makotong paso, yun ang kilo. Mabubuhay yun ito. Pero mahal to sa sentro. Mahal to sentro. Ay, maning kwento sa rupo ka to. Igwa ka mong tanong kuya. Ikaw naman magkadakon makukuha ng duman. Rubber plant. Yung sinasabi ni kuya, ano, rubber plant na maganda daw ito din dito sa Ano farm. to sa mga gilid ng palit? Sa mga gilid ano kuya, para parang pang kudal na din. Ang ano kayo to, ang ugat, ang pirong, ano sa, kung para dahil magparatupan. Ang lupa Mm. para hindi maglandslide yung lupa. Ngayon yung kambing oh. Shoo, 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 shoo. Makainin yung ano. Nagkakakaning mga masitas. Ay ning dahon-dahon. Hanggang ka na. Naglalaban, may isog, salit pa.